taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punya. Isyong kaloob sa aming puso. Aming sariling handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Sablang po natin yung distancing. Huwag na po kayong mag-aana dyan. Gumalaw na magkipagsiksikan po po para doon sa magbasbas. Huwag na po tayong gumalaw at mababasbasan na lang kayo. Mabilisan lang po ito kasi bawal po talaga yung natin, yung gatherings.